Hello guys, good afternoon. So, lalakasin ko lang yung boses ko kasi maingay yung electric fan at hindi pwedeng hindi akong electric fan dito. Narinig yung mga manok. Kasi mainit dito kasi kaya kailangan ko ng electric fan. So, nandito ako ngayon sa bintana namin kasi syempre maganda yung lighting. Kaya dito ko nilagay kahit mainit, carry lang. So today, syempre, marami sa inyo nagtatanong, nagki-curious din, at saka naiinip na din sa sagot ko, kung bakit nga ba kami lumipat bigla dito. Amang kadong, bakit nga ba kami lumipat bigla dito? So yun, wait lang kasi yung anak ko. So ayun na nga. So sana marinig nyo kasi yung ceiling fan ko maingay. Pero i-check ko muna kung okay ba. So ayun, okay naman. So ngayon maraming sa'yo na naiinis sa akin kasi ang tagal kong i-share sa inyo. Pero syempre, yung video kasi na yun guys, isang araw lang yung ginawa. Kaya ayun. So ayun, sa mga nakakamiss nung dati na maraming tumitilaok na manok nung pag nagbo-vlog ako, ayan may nagtitilaok na manok. Okay, so medyo marami yung aking nilista dito kasi ayokong kung saan kung tayo aking sasabihin. So meron akong guide dito para hindi ko makalimutan lahat ng sasabihin ko sa inyo, okay? So simulan muna natin sa mga reasons kung bakit kami lumipat dito bigla. So ayun na nga. So nung I think last first week ata yun ng May ata yun, first week ng April, parang April pa na share ko sa inyo na yun nga, lilipat na kami dun sa aming bahay, dun sa subdivision namin, diba? Kasi yung nirerentahan namin, sa mga hindi po nakakaalam, nagre-rent lang po kami doon sa aming nakikita nyo na bahay, yung puting-puti. So yun nagre-rent lang kami doon, and then nakabili kami ng bahay doon sa sa loob lang din ng subdivision kasi balit lang naman yung community namin doon. So nakabili kami ng bahay doon. So yun nga yung pinakita ko sa inyo sa last vlog nung parang nung naglipat yung mga manok so nung naglipat kami doon, nung nakikita kayong mga boxes gano'n, yun yung bahay namin, which is malapit lang din naman. So yung mga gamit namin hindi namin lahat nila dito, so yung iba lang yung kailangan talaga namin. So yung iba nandun sa bahay, sofa, ganyan. Pasensyahan nyo na ha. And then, yun. So, nag-decide kami, diba? So, yun na yung aming nilatag na plano ni Papa. So, kahit hindi pa tapos yung bahay, as long as natitirahan naman siya, meron ng kuryenteng tubig, pwede naman siyang matirhan na talaga agad. So, yun nga, nasa kami na pinoproseso namin yung nagbayad na kami sa tubig. Kasi kailangan magbayad una sa tubig doon sa subdivision. And then, bago nila i-aprobahan, bago ka makaano sa next step na process. So, yun, binayaran ko kaagad. Tapos, yung sa kuryente, syempre, kinakausap na namin yung engineer na mag-aano doon sa aming kuryente. So, ngayon, so habang pinoproseso namin, kasi nakalatag na ngayon na lilipat na tayo, diba? So, wait lang. So nung nag-start na merong nilatag doon na eto yung, kasi after na nun, kukuha na kami doon ng papers na i-fill out namin, tapos papepermahan sa taas ng yung mag-approve, tapos isend ko sa email para pupuntahan na doon yung bahay namin para maano na yung water. Pero kailangan i-check muna kung fully paid na yung bahay, yung equity, ganun. So, nung pagpunta namin doon, pina-check. So, medyo natagalan na nga yun. So, pag-check doon, guys, meron pang balance doon sa bahay. Yung equity niya, sinali na doon yung equity at saka parang ano ba yun? Transfer of Chubaru, basta yun. So, yun yung yung equity kasi third owner na kami.
So, bali yung first owner talaga yung nakabili doon. Kasi yung bahay na yun guys, yung subdivision na yan, ginawa talaga siya para sa mga employees nila sa kanilang company nung sa developer nung yung subdivision na yan, kasi malaki yung developer ng subdivision yan, medyo marami silang sakop na subdivision. So yun yung ginawa nila para sa kanilang mga employees, kaya medyo malalaki yung mga bahay doon compared sa ibang mga subdivision, at saka mas mura siya. So yun nga, hindi nabayaran lahat. So ang alam ko, pwede namang lipatan or paanuhan na ng tubig at saka kuryente kahit hindi mo pa fully paid ata yun, parang 30% lang daw yung pwedeng mga down, pwede na daw lipatan, yun yung sabi. Pero I think kailangan siyang i-fully paid, maybe because kasi sa pagkakaalam ko yung mga equity kasi may term kasi yan na kailangan mong ma-fully paid yung equity na to, ganyan. So syempre matagal na kasi first owner pa yung nakaano, diba? So pangatlo na kami. So ang nangyari, siguro lagpas sa term, so kailangan i-fully paid talaga yun bago maanuhan ng tubig, makabitan ng tubig. So syempre subdivision yung guys, hindi naman yung kagaya dito na uy mare, pwedeng pakabit naman ng tubig, hindi naman pwedeng ganun dun sa subdivision. So aanin mo yung kuryente kung wala naman tubig, diba? So yun yung una na reason, yung water na nabulilyaso siya. Yun. Hindi siya pwedeng makabitan ng tubig, and malaki pa yung kulang nila doon. And pinag-usapan na namin yun nung napagbilhan namin yung aking auntie na may mga pag-uusap na kami na ginawa. So nagkapag-decide kami na yun. Pero hindi ko na i-share ko sa inyo yung mga panag-usapan namin, pero ayun. So, kasi nga malaki-laki pa nga siya. So, syempre, dahil nangyari yon, hindi na siya pwedeng lipatan because hindi siya pwede makabitan ng tubig. 'Di ba? So, yun yung pangalawa, yung balance, yung naging problema. So, yung una hindi makabitan ng tubig kasi tapos yung pangalawa is yung balance. Mahirap siya bayaran kasi malaki siya. So, kailangan namin unti-untiin yung bayaran. Kasi pag bili namin ng bahay, wala naman yung sa plano. Wala sa plano yung, wala sa plano, wala sa aming agreement yun, na meron palang balance doon na natira. So, yun. So, number 3 is, syempre, nagbago lahat, change of plan, no? Alam mo yung, doon nagsisink in sa akin na, kahit anong plano mo, yung plano pa rin ni God yung masusunod. So, nag-change yung plan bigla. Alam mo yun, lahat ng plano namin, wala. Nabago lahat. So, wala kaming choice. 'Di ba? And, kailangan baguhin namin yung plano. Siyempre, nag-isip-isip kami ni Papa na tulala. Paano yung mga susunod na gagawin, siyempre. So, yun yung maging namin. So, yung pang-apat is, siyempre, asking God. Doon na nag-start na tinatanong ko na si God kung ano ba talaga yung gusto mong ibigay sa amin, God. Kasi ako lang sa amin lang to, guys, ha. Kasi ako naniniwala kami ni Papa na pag mayroong mga transactions, pag may mga transactions na medyo merong mga bulilyaso or something, hindi siya smooth, hindi namin siya pinipilit. Lahat ginagawa namin yun sa mga kasi maraming beses na kami nag-attempt na tirhan yung bahay, pero talagang hindi siya natutuloy. Laging may nangyayari. So ngayon, eto nga, latag na yung plano, tapos biglang ganito. So sabi ko nga, sinatanong ko si God, ano ba yung gusto mong namin, God, gawin? 'Di ba? Kasi hindi ko din alam, 'di ba? So sabi ko, tinanong ko na si God kung ano ba talaga. And alam mo, may mga times na kailangang wasakin ni God yung inyong mga plano. Kasi naniniwala ako na meron siyang better plan for us. 'Di ba? And nirerespeto ko yun. Lagi kong nirerespeto. Kasi hindi ko talaga pinipilit, guys. Ganon kami. Pag feeling namin na merong maraming mga aberya, hindi namin siya pinagpapatuloy. And kasi feeling ko
hindi pa siguro panahon or merong plano si God para sa amin, hindi ko alam. Syempre, hindi ko alam yung sagot. Kasi baka malalaman ko bukas, sa susunod na buwan, sa susunod na taon, hindi ko alam kung ano yung reasons. Pero, ang alam ko, naniniwala ko kay God na meron siyang purpose sa mga pangyayaring ito, no? So, yun. So, number 5 is syempre, nag-decide na kami na lumipat na, no? Yun na, nag-start na kaming, kasi, syempre, matagal na rin kami nag-rent, no? So, decided na talaga kami na lumipat na talaga ng, ng bahay. So, syempre, dahil hindi nangyari, so, nag-decide kami na hindi na to pwede, no? Hindi to pwede kasi matagal-tagal na rin kami nagre-rent. So, sabi ko, hindi na to pwede kasi kailangan na nating mag-decide na lilipat na tayo, 'di ba? So, kailangan nating mag-decide talaga. So, pinag-usapan namin ni Papa 'yon. And then number 6 is syempre end na yung contract. I mean yung rent namin sa isang buwan patapos na. So, kailangan mag-decide parang ilang ano na lang yun, is ilang araw na lang yun due na namin sa aming rent. Sabi ko kay Papa, kailangan natin mag-decide na kung saan tayo lilipat. So, nag-decide kami, syempre, naisip namin dito sa bahay nila Papa. No, kasi dito naman, welcome naman kami lagi dito. Lagi kami inaano ni Papa, diba? No, yung aking father-in-law. So, welcome naman kami lagi dito. So, sabi ko, kasi ako talaga, risk taker talaga ako, guys. Hindi ako natatakot talaga kung saan man kami punta. Importante, buo yung pamilya ko, yun na yung importante. So, sabi ko, kaya kong i-sacrifice yung comfort dito. Kasi dito naman talaga, dito kasi medyo mainit talaga dito. Mainit naman dun sa subdivision, pero syempre doon hindi maingay, syempre iba yung ambience doon, iba yung ambience dito, pero masaya dito din eh. So yun nung nag-decide kami ni Papa na kami lilipat, dito kami lilipat. So kami kay Papa, yung aking father-in-law na yun nga, mag-transfer kami dito, tapos sinabi namin yung mga reasons namin bakit. Syempre na-shock din sila, diba? Kasi biglang babalik kami dito, kahit yung mga kapitbahay namin nagulat din. So, malaking malaking decision talaga itong paglipat namin kasi syempre tagal-tagal din kami doon at saka may bahay kami doon. So, kaya hindi ako natatakot kasi maybe dahil may bahay kami doon, no, parang yung paglipat nga namin hindi kami masyadong nahirapan kasi syempre ang lapit-lapit lang ng bahay namin. So, kami lang ni Papa at ni Hagrid yung nagpabalik-balik doon na pagpadalhin doon sa kabilang bahay. So, yung dinala namin dito, guys, yung kailangan lang namin. So, yung konting-konti lang talaga. So, yun yung mga dahilan. Abangan sa next video. So, ito yung mga benefits na nakita ko ngayon na nandito na kami. So, ito yung aking mga realization na syempre na nandito kami. So, sa amin ni Papa, napag-usapan talaga namin na yun na grabe, no? Ang dami naming gamit dun sa kabilang, sa bahay namin na hindi ko na malaya na naging materialistic na pala ako. Buhay mo, parang laging may kulang. Alam mo yun, parang wala ng contentment sa sarili mo.